hilik na yung swan na ito. Pagkatapos niyang linisin yung kanyang balahibo, tinulugan ako. Natulog na siya, oh. Gising na, Swan. Gising na ikaw. Kanina nga tinulugan na ako eh. Pag lapitan natin konti, baka atakihin ako. Hello, Swan! Hi! Naglilinis ng balahibo. Pauwi na ako, mga palangging. Tapos na yung aking show. Napadaan ako dito saglit sa sa lagoon. Ang laki, 'di ba? Ayun. Be careful tayo kasi baka bigla akong atakihin. Layo-layo ako ng konti. Kapag dinomog ako ng swan, ayan. So dito may mga activities, ayan. Water activities, ayun, nagpapadaling yung mga bata doon. Kasama siguro yung kanilang kanilang instructor. Doon. Napakaganda po ng tulon lahti na ito. Ayan. Nagpapadaling yung mga yung mga bata na na nasa water activities, ayun. At yung magandang swan ay yung aking background dito. Ayan. Kanina natulog na yan. Tinago na niya yung ulo niya. Tapos nakatayo pa rin siya. Tapos naghihilik na siya. Okay, bye-bye na, Swan. Maraming mga iba't ibang ibon dito. May mga ducks. Tapos may mga maliliit na mga ibon. Ayan. Tapos kanina sa sa isang video ko, yung mga maliliit na ibon, kinukuha nila yung yung balahibo na na nawawala kay Swan. Nawawala sa kanya. Kinukuha ng mga maliliit na ibon. Siguro ilalagay nila sa kanilang pugad. Yan, naglilinis na uli siya ng kanyang batok, oh. Ako kaya ang magkamot. Swan, kamutin ko yung batok mo, Swan. Malinis na siya pero nag-iisa siya. Wala siyang kasama. Nasaan kaya yung kasama niya? So, iiwanan ko na siya kasi kung mag-standby ako dito, abutin ako ng hanggang gabi.
bago siguro yan lumangoy papunta sa kanyang pupuntahan. Ayan, babay na Swan.